Morning, tits. Cool? Ayaw cool. Bata pa ko cool. Sino? Ako? Morning call! Morning, tits! Kalaya! Feel good morning! 7:28, karong adlaw Thursday, October 12, 2023. May buta ka rin yung tanan. Kasama niyo na ngayon 7:29 ang cool na angkol. Kaloyal mula Lunes hanggang Linggo. Umulan man o umaraw. Angkol Dagon! Kasama nyo rin ang hot na tita. Kaloyal na kaloyal pag nagmahal siya. Eto na ang muse ng Bacoor City Strikers, Philbet.com, Tita Tanya Chinita! Magagawa, laging natutulala, lumalapit ka. Ay, nako. Thank you, Col! Walang makaka-bad trip sa aking partner ngayong umagang Thank ito. you, Col! Kahit pa siguro iskamin nyo to. Matutuwa pa to pag in-scam. Hindi naman nyo. pag-scam, ibang usapan na yan. ibang usapan na Iba pala. ibang usapan yan. It's Paano pag bad. in-scam ang puso? Pag ini-scam ka kasi ng tutot ng mahal mo, Oh. hindi ka tinatablan, blinded. Oh, yan. Sinasabi ko eh. Pero ito na nga. Kasi salita na nga itong si Sino yun? Yexel Sebastian. Nakikita ko to siya sa sa TikTok, pati sa social media, yung Oo, paggawa mga sikat ng yan si yes. toy So, collector. Sa toy yes. Isang Meron toy- siyang museum. vlogger, tapos Ah. isang toy collector, tapos kasama niya yung kanyang partner na si Mikey Agustin. Sinasabi nga, di umano sila ay Scammer. scammer. No? Oh, bakit sila naging scammer, Col? Dahil, yun na nga, na may mga pera na involved, may investment. Yung mga investment scam, ika nga. At sinabi naman nila na hindi daw sa kanila yung company. Iba ang nagmamay-ari nito. Sabi, Kaya hindi na sila masingil, sabi Oo, nila. sabi na, parang sila din daw ay Na-scam din sila. din. Well, Oo, yun ang sabi nila. Ang may-ari ng investment ay isang Hector Pantoliano daw di umano. Pero yun na nga, ang daming, alam mo, around 200 million pesos ang, kumbaga, ang pinag-uusapan natin 200 dito. million! Laki nun, di ba? Oo. Tingin ko, Col, ano yan Oo. syempre nagpapa-invest nga si Excel or yung company niya. Oo. Nung una kumikita yan, bumabalik yung pera sa mga investors. Pero siguro eventually, nawala kasi yung yung toy museum, di na masyadong maingay ngayon eh. Tingin ko hindi bumalik yung walang ROI na ngayon. Oo. Kasi sa mga mauunang mag-invest, yun yung nakakakuha eh. Yes. Ganun naman usually pag Yeah. yung Mga upper. mga pyramiding, yung mga Oo, ganun. oo. Yun lang yung sad. Nung una siguro nakakakuha sila pero later on wala na masyadong kita yung business niya. Baka Oo. ayun, kaya nasa scam. Oh, nakaalis na ng bansa si Excel Sebastian at si umalis Mikey ba siya? Agustin. Umalis na sila nag-Japan. Sabi nga ng NBI, hindi naman natin sila maharang kasi wala pa namang formal na Warrant. reklamong Reklamo. inhiyain against them. Kaya nakaalis agad sila ng bansa. Si Excel ay isang vlogger, collector, Dancer. Oo. Influencer. Oo. Tas ngayon- Kapatid siya ni naalala mo si Jam Sebastian, namatay siya dati kasama ni Mitch Jamich. Oo. Kapatid niya yun. Yung mga Sinaunang mga vloggers. YouTube vlogger. Kapatid niya Oh. si Jam Sebastian na namatay. Ay, oo. 'Di ba? Si Mitch Ligayo. Yung pala yun. Oo. Kaya, yun ang masaklap. Kasi may pera ka nga, pero hinahabol ka naman. Kasi nga, scammer ka, di ba? Tama. Pero yun ay, sabi nga niya, hindi naman daw totoong scammer sila. Biktima rin daw sila ng nasabing scammer. Kung sino man ito. Well, Kaya malalaman mag-ingat na po. natin. Kung ikaw may pera, tits, dapat situate na pag nag-invest ka, yung talagang legit. Yes. Lalo na si tita, ito pa, magaling mag-invest to sa mga ganyan. Sa feelings. Sa feelings ba yun? Grabe talaga. Maingat ka, mabiktima ka niyan Ng scammer. ng dancer. Pass. Ayoko kasi yung yung magaling. Ayoko yung
Ano Hindi ko eh? talaga type yung mga ganyan. Mga dancer? Mga scammer. Syempre naman. Pero at least mapera. Yung scammer. Yung collector. Oh, kasi nangongolekta eh. Yung collector. Yung scammer. Sanay na sanay yung mangbudol eh, no? Yung scammer? Yung dancer. Ay! Kita mo. Paano kaya to nagkaroon ng mga ganitong gamit eh? Magkano lang kinikita? Yung scammer? Nung dancer. Mm, Diba? Pero wag ka. Yung iba dyan, mahal pala ang talent fee. ng dancer. Na scammer. Grabe! Uy, kukunin ka namin ha. Ay, kinuha sila sa program. Yung Mag-perform. dancer? Yung scammer. Mag-scam ka dyan. Galing. In fairness kasi pagkaharap mo, ang ganda ng OOTD, naka-Americana, with case pa, ang ganda ng buhok, may kotse pa. Yung scammer? Yung dancer. Kaya pala nung sa stage, talagang tumambling. Yung dancer. Ay, diba? Oo. Ay, kasi- Naalala ko tuloy yung pala comment sa Facebook ko, yung nagsusumba na Na dancer? Hindi, si Wawid de Guzman na. Ay, isang dancer. Oh. Vlogger din. Vlogger. Oo. Naku, type na type ka pa naman. Nung vlogger. Nung dancer. Shout out Wawid de Guzman. Shout out sa iyo dyan. Kaya ingat po tayo lahat para hindi tayo mabiktima ng... Scammer! ng dancer. Ay, hindi na tayo mabibiktima ng dancer. Mabibiktima lang tayo ng basketball player. Sino? Ako? Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan for Super Fans. Congratulations to... Panalo ka na 500 pesos, Jenabeth Daya ng Santa Mesa, Maynila. Yay! Congratulations! Congratulations, Tita! Tita Jenabeth Tita Daya. Jenabeth, you're the best! Walang daya po to ha. Panalo ka 500 pesos sa ating Love Radio Fans Scan. Kaya naman sa mga kabisyo na gustong maging winner, manalo ng 500 pesos, scan mo lang yung QR code. Nasa t-shirt namin yan, calendar, nasa van namin yan, o sa Facebook Live ng mga DJ. Sanapin mo na Love Radio Manila. Maraming salamat. Good morning kay Marlon Gukman at sa lahat ng mga engineers na kasama niya dyan. True? Kay Sir Michael De Venosa, Engineer Efren Guerilla. Ingat pa puntang Kalatagan. Yan. Good morning! At sa lahat ng taga-Toyota Bacoor, good morning po sa inyo. Salamat sa pagtutok kay Uncle Dagol at Tita Tanya Chinita. Salamat po mga barbero na to. Si Don Rollion, Elvis Cabanlit, and kay Kuya Noriel at Riza Agpalo sa Itnugan. Good morning! At syempre, hindi lang mga taga-Bacoor ang nakatutok, pati yung mga taga-Imon, especially si Consi Toti Rompeta! Good Salamat! morning! Konsi, mabuhay ka! Ingat po! Susunod na tambalan! Nicole Ala! And Chris Chupel! Dito yan sa stasyong number 1. 90.7 Love Radio! Feel good morning! Ako po si Uncle Dago.